guys, it's your girl Sasay and welcome back to my channel. And so for today's video guys, meron tayong bagong i-review which is lip stain or tinatawag ngayon na powdery lip tints, which is oil-based sila, and then kapag ka natuyo sila, then magiging powder finish na daw. So I'm very curious if totoo nga ba yung mga ganitong lip tints na usong-uso ngayon. So if you're interested to know kung ano yung lip tints na sinasabi ko, then just keep on watching. Okay guys, so ang sinasabi ko nga ay this BTS Mattified Stain. So, kung napanood nyo na guys, yung aking video na BTS Lip Tint is inspired or mga ARMY tints. Diba kasi yung ARMY, yun yung tawag sa mga fandom ng BTS. Yun yung alam ko. So, meron din ulit tayong inspired na lip tint from BTS, I think. Kasi yung mga name is like Jimin, J-Hope, Jin, RM, Jungkook, and Suga. So, I think sila ba yun lahat? Sila ba yung mga BTS na tinatawag? So, ang nag-send sa akin ito is si Miss Marivic Alconis. So, thank you so much po ate. And then, sorry po kasi medyo hindi maganda yung pakiramdam ko. Pero ipupush ko pa rin yung pagre-review nito. So, meron tayo ditong 6 na shade, which is from darkest to lightest na shade. So, ito sila lahat. And then guys, titingnan muna natin yung packaging niya. Okay, so kung bibilhin mo to, meron siyang wraps. So, which is good. Kasi kapag walang wrap yung lip stain, merong possibility na magli-leak yung product sa loob. So, pagka nakuha na ng buyer or ng customer, ay ma-disappoint siya. Kasi nga, hindi sealed yung lip tint. So, ito yung packaging niya. Ayan. So, merong girl dito. So, I think this is parang yung fan girl, I think. So, nandito yung name, which is Suga, right? Mattified lip tint. So, I don't know if BTS is yung tawag talaga ng lip tint na to or yung name talaga ng lip tint na to. So, this is 10 ml. So, yun talaga yung typical na dami ng isang product pagdating sa lip tint. And then, guys, wala nang ibang nakalagay. So, dito, kapag kababaligtarin mo, ayan, kung ano yung color na nakuha mo, here, yun yung color na nandito. So, ibig sabihin, hindi ka na mahihirapan sa color na gusto mong piliin. Which is maganda kasi kapag yung iba sa atin, hindi natin nakikita yung totoong color hanggat wala tayong references. So, ito yung makikita nating references. Okay, so i-open ko lang sila isa-isa and then isa-swatch ko sila sa inyo. And I will going to wear test it. So, siguro sa next na update ko guys or yung final verdict ko, nasa ibang lugar na ako kasi lalabas ako. Okay guys, so this is what I'm talking kapag walang plastic na nakabalot sa kanya. So, madali lang siyang ma-open. Like, and then guys, look at the applicator. So, this is a roller type applicator which is good kasi madali lang siyang ipalabas dun sa ating lip tint, and then ang medyo hindi lang maganda pagdating dito is bumabaho yung amoy. Pero it depends naman sa gumagamit, 'di ba? Okay guys, so I'm gonna swatch it and I'll give you my thoughts sa bawat color or shade ng product. So first ay ating isa-swatch ay ang Suga o Suga. I think kailangan mo muna siyang i-shake para lumabas talaga yung product and wow, super pigmented. Totoo ba to? Ang pigmented. Grabe. So, yan lang yung konting na ilalagay dito. Konti lang yan konti lang yan. Super pigmented. Guys, so this is the shade Suga, and then I like it very much kasi nag-set lang siya ng 10 seconds, and then alam niyo yun, hindi na siya nag-i-smudge. Ayan guys, oh, and then powdered na siya. Ayan, tuyong-tuyo na siya. And it's very lightweight sa feeling kasi alam niyo, mahirap kasi pag sa lip tint, yung medyo mabigat sa feeling na parang feeling mo nagbabalat na yung lips mo, pero dito hindi. It's really hard to remove the product. Parang tignan nyo, meron pa rin dito. Pero I'm trying my best to remove it. Ayan. Okay, I think I already removed all of the stain. Ayan. So, dumako naman tayo dito sa RM.
Ooh, super pigmented. Ayan. So, yan yung shade. Ayan. Shade RM, and parang iba yung smell niya siya sa nauna, but it looks good sa lips. And then guys, ayun, parang wala lang, hindi siya nakaka-dry ng labi, which is maganda. And then yung color niya is parang brick brown, parang ganon. So I think I love it, and sobrang pigmented talaga, tignan niyo. And yung nasa taas hindi pa siya tuyo kasi 'di ba syempre marami akong nilagay. So this is the shade RM. Okay guys, so the next shade is J-Hope. I think J-Hope, kilala ko siya. Siya yung may sarili siyang kanta, which is Wake Up ba yun? Basta yun. And then, I like his personality. Kasi sobrang jolly niya. Sobrang pigmented! Ayan, muntik ko na silang napagtabi. Okay guys, so this shade is really good. This shade, it looks very far sa kanyang color na nasa labas. But then sa loob, medyo malapit-lapit. Ayan. So this is the shade J-Hope. I really love how pigmented this product is. Kasi, alam mo yun, bibili ka ng lip tint and it's not pigmented. Syempre, hindi siya worth it, diba? So ito, I think this is worth it kasi sobrang pigmented talaga niya. Okay guys, so the next shade is this Jungkook. Okay guys, so I really love this shade. Medyo mahirap siyang palabasin, pero when it comes sa lips na, tuyo na siya agad. Like, powdery pa rin yung finish niya. Okay, the next shade is Jimin. Nagtataka ako kasi medyo mahirap palabasin yung mga darkest color na or yung mga pa-dark na color. But this shade, I like it kasi nakakaputi siya ng ngipin. Ayan. And then nakakaputi din siya or nagmamatch siya sa aking complexion. So yeah guys, this is the last shade ng lip tint nila. So yeah, yun lahat po yung ating swatches. To be honest guys, nahirapan akong mag-swatch kasi ang hirap tanggalin. Look.
Ayan, sobrang hirap nilang tanggalin. And, yung labi ko, alam niyo yun, may hapdi na akong nararamdaman. Kasi wala akong wipes. So, tissue lang yung ginagamit ko. So, ayan. But then, I am satisfied naman kasi sa performance niyan, like 5 seconds habang tumatagal yung pag-swatch ko, yung mga lip tints naman, 5 seconds, ayan, tuyo na siya, or pagka-apply mo pa lang, tuyo na siya. So, ihahalin tulad ko lang po. So, this is a gel type base. So, itong gel type base na to, medyo madali siyang mawala. And then ito naman from Belina is water type lang yung ano niya, water siya. So mas madali na naman tong maalis. And then meron din tayong yung oil base. So I have here yung sa may 80 Organics oil base tong mga to. Yung mga oil base kasi guys, ayan katulad niyan. Yung mga oil base, medyo matagal talaga siyang maalis sa lips kasi dumidikit siya sa gitna eh. Hindi siya yung sa all over ng lips na dumidikit pero sa gitna. Pero itong lip stain na to or yung matte powder finish na stain na to, hindi siya tumitikit lamang sa sa may inner corner ng lips, pero pati sa mga outer corner niya. So, ilalapit ko sa inyo. So, yan. Pati yung line ng lips ko, mayroong color. So, which is I like. And ngayon lang din ako naka-encounter ng ganito na lip tint. At yun nga, very new siya sa ating community or beauty community. See you guys later! Hi guys! So, I'm back and ang oras nga ay 10:24 in the evening. Okay, so as you can see yung lips ko, may mga stain na lang na naiwan. Ayan. And ayan nga, mayroong nag-dry dito sa inner corner ko. Kasi nga, syempre, lip swatches ako ng mga 6 and medyo mahirap kasi talaga siyang tanggalin kasi sobrang pigmented talaga nung product na yun. And ang masasabi ko lang, pag sinabing longevity, maganda siya and hindi talaga siya drying sa lips na gaya ng ibang mga product na sobrang nagda-dry na or nagbabalat na. Pero ngayon naman, hindi naman ganun na nagbabalat. Siguro nga kasi nag-swatch ako and sobrang pigmented ng mga products. So, ayun na yung masasabi ko. And then guys, nakalimutan ko palang sabihin yung price niya. Yung price nila is 120 pesos for the powdery lip tints. And then guys, you can avail it from Miss Marivic. Pwede nyo silang i-avail. So, yung pros nito guys is super pigmented siya. Hindi siya drying, affordable siya, mabilis siyang matuyo sa lips. And isa pa is, maganda yung packaging na, which is good kasi nga, mas prefer ko yung mga naka-sealed na lip tints kasi yung mga pwede mong mabuksan. Kasi once you opened a lip tint, nagsimula na yung life shell nun. Pero kapag ka naka-sealed pa yung lip tint, hindi pa lang simula. Once na na-open mo na lang, dun magsisimula yung life shell. Tapos, yung cons niya lang guys is, medyo mahirap siyang alisin sa lips. Kasi nga stain, diba? Powdered lip tint stain. So, medyo mahirap talaga siyang alisin. Yun. Pero, so, ayun lang. And hindi ibig sabihin po na sponsor tong product na to. Sponsor na rin yung sinasabi ko, diba? Isa lang din na cons ko. Wala siyang nakalagay if ito ba ay cruelty-free, kung ito ba ay paraben-free or mga kahit anong mga precautions, and wala siyang nakalagay na ingredients or nakalagay na mga instructions. So, yun lang naman din yung mga hinahanap ko pagdating sa mga lip tints. So, yeah guys. Thank you so much for watching and I hope nag-enjoy kayo sa video na to. And please help me to reach 12,000 subscribers guys. And yeah, don't forget to like this video and comment sa baba kung ano man yung mga napansin ninyo, kung ano yung na-try nyo na powdered lip tints. So, yeah guys, see you in my next video. Bye! Subscribe! Subscribe!